papa nimo. Ha? Hindi kayo. Kasi pero stricto kini mo mahan. Layo kini mahan ginoon. Saka yung kapatid ko umalis din ata. Alam ko kung saan pumuntang. Sabi niya, sabi ko siya. Babag kasi itong relasyon. Kaya po mga kapod ko. Ang pagkila. Oo, sakto yun. Wala yung Grabe papa. ka. Hipokrita ko ng bayana. Asab day papa ni mo. Umalis, may hawak siyang itak. Pupunta ata sa bundok. Abor din ito. Pupunta siya ng bundok. Lo, si ate mo, no? Atik-atik na si ate. Padidi pa ko niya sugta ng uyab-uyab. Mani mo nag-uyab di siya. Ya, uyab. Kanini. Sumbong ka sa sumbong kang papa. Ha, sakpan si ate sumbong kang papa. Kani kiparihar mo guys, dali kay mo lumpungon. Puya ni kinabuhi sa mga nguling. Uy! Oh! Pakibaw baka Sama? na ako with good news and bad news. Ano sa good news o bad news? Puya na yung balitaan ng good news, bad news. What? Jesus, piday. Paminaw saan ako good? Asa man kang gusto mag-una? Sa good news o sa bad news? Ikaw nak ba? Kamu ba? Wala mo yung mga kuhan sa inyong ginikanan ay? Mga babae mong buhat at tumus balay sige pasapa sa manguling ko. Manguling! Oh, ya, sagot, manguling na gitro ka na eh. Kaning sundangak, di na ni sa kahoy ni mo madukdok niya. Ano naman? Anhin na nato madukdok sa mga minions. Kaila kag minions ha? Kung sa imin yun, buhat tak sabutan ng mimi, hindi makinis English mo sa mo. Ipeskwela ta mo, aron magamit sa inyong pagkuhan. Sige. Di ka Bisayan makinis ako. English. Sige, bisayan ako. Mga unan. Ano naman? Ha? Kita ko ni ate og yang uyab na pa. Kuyog sa agis na dina. Wa ka kita. Nitsugas! Uyab! Nagsigil kong panguling. Unya ka mo ka nagiring-iring na di mo? Ay man ron! Wa ko labot ay apil-apil ko nimo. Uy. Oo lagi. Imong ate. Ay man ron! Nindot kani. Na dito pa. Ay man ron! Na paduan sila dito. Ano din to hana? Karoon lang ka mo ang ka. Hindi mo dinigil kung kuha ni iri-iri akong anak ha? Gago tajuki ko ni mo. Bayhana ka. Di ka gito Manila ka di. Huwag kinikikwartang na na. Ngari ka sa tuwa. Magpakaw ka na ako. Ha? Hindi mo dinigil dating putot kinda ko. Karoon lang ka. Aka ni mo eh. Dugali ka na taga-uyab yun. Huwag pa dyan ko patilaw ni mo dyan. Oh, Huwag kang hawak ni mo. Bisang hawak na lang. malu ba talaga ako? Siyempre na, saan maabot mo ko tayo sa bukid kung di pati ka mahal. Wala ka bang jowa? Baka naman pinagluloko lang ako. Ay pagtotoo na story papa ni mo gud gadi ka mo uyab. Dako na gud ka. Ayaw pa naman ni Papa may uyab-uyab Kana po ni mong imahud ba ihilabtanon kay konrasyon. Ang kakubib sa kadiyot lang. Sige, at wala naman nakakita sa atin. Tayong dalawa lang naman dito eh. Ikaw ko na una hawak, ako sunod. Para magatilaw mo gumag, ihawak ko ikaw ko. Ako mo hawak ko nimo. Oh, sige. Papa, kiss ka sa akin, pero kiss ka. Piyong ko daan. Oo naman. Anong piyong man ko? Siyempre. Para ano, maganda yung gawin. Sige. Baho ng imong huwag ka magprastay. Kaya kayo, antod mo kibaho. Antod ikaw! Antod! Ako anak isiyan mo rin sa pamutawag putot ka! Putot ka na ko! Abot niya ako anak yung putot! Ayaw gagan! Gagan! Uli yung taga! Hello guys! Nadiri kami na karon sa lugar ni Alimokoy Tres Buakhak siyang kampo. Nihatag sa time na mo nga collaboration di ay. Salamat tayo sa mga nagpadayon di ay suporta sa among
vlog di ay Snake Lovers TV. O sa mga wa pa naka-subscribe di ay sa Alimokoy Trisbuakhak. Alimokoy Oh. Trisbuakhak. Alimokoy Trisbuakhak, paki-support di ay kay Boss Ali sa iyang YouTube channel. Dako ko pasalamat ni Boss Ali di ay nga nihatag siya time nga nikulab mi karong adlaw. Og sa mga nagpadayag suporta di ay shout out na yung tanan no. Dili na ko tagsa-tagsaon. Thank you very much sa tanan. With my partners di ay sa Snake Lovers TV. Og ni shout out tayo ni Chinchin. Ni Chinchin. General, mo na general nga maestrahon. Alimokoy Trisbuakhak. Thank you God very bless. much. God bless.